ing Ama. Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigkisin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakap
ko lang manawagan kay Mayor Edwin Santiago ng San Fernando, Pampanga. Sana naman po sa bawat ordinansa at direktiba na ipapatupad nyo, lahat po ng sektor na magiging apektado ay isinasaalang-alang nyo. Bakit po? Wala po kaming ayuda, wala kaming piso mula sa inyo. Ito pong lockdown na to napakasakit. Dahil sa pandemyang ito, napakatumal na po ng pagtitinda. Hindi na po namin hinahangad na kumita. Ang iniisip na lang po namin, mag-survive kami sa bawat araw, makakain ang aming mga pamilya. Bakit po kami lagi ang apektado at isinasakripisyo ng administrasyon mo? Pina-evaluate po natin sa mga expert ang syudad. Ito po yung palengke at kasama po yung ating building official at ang ating city engineer's office. Ito po yung lumabas na hindi na dapat i-operate yung palengke dahil hindi na po siya conducive. Pag tag-init po, napakainit po. Pangalawa, pag tagulan naman, bumabaha po siya. Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagod. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali, kikilos at ipapahayag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na Kababayan ang maaaring makakuha ng sa bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa puti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas
abutin ng araw karehiyo. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyo. Tumukid ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagbabakuna sa mga adult with controlled comorbidities sinimulan na sa Guagua. Barangay Balibago COVID-19 hotspot ngayon sa Angeles City. Paglapag ng foreign warplane sa Clark, itinanggi ng AFP. At pagtatayo ng community pantries, tugon ng mga Kapampangan sa gutom na dala ng pandemya. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Nasa A3 priority list na raw ang takbo ng COVID-19 vaccine rollout sa bayan ng Guagua, Pampanga. Kabilang sa mga tatanggap ng bakuna sa ilalim ng cluster na ito ang mga may pre-existing control comorbidities na high risk sa COVID-19. Makasama natin ngayon si Paulo G. Santos para sa karagdagan pang detalye. Paulo, ano na ang inabot ng vaccine rollout dyan sa Guagua at kamusta naman ang pagbabakuna sa mga nasabing cluster? Sa kabuuan maghapon, Nicolette, nasa 40 ito na bakunahan na nasa classification na A3 prioritization list. Ito yung mga nasa edad, to be very particular, yung age bracket na 50 to 59 years old na binakunahan ng Sinovac. Itong Rural Health Unit ng Guagua, katuwang na rin itong mga kasamahan nila sa Pampanga Provincial Health Office. At base dito sa initial na impormasyon na ating nakuha kay Mayor Dante Torres, sa initial na bakuna na nakuha nila dito sa Provincial Health Office, nasa 400 daw na first dose ng vaccine na Sinovac ang kanilang nakuha. Pero yung master listing, dito sila nagkakatalo, Nicolette, dahil out of 700 dito sa controlled comorbidities na mga constituent niya, meron talagang nasa listahan pero kapag nasa actual na ng vaccination, pumapalag at tumatanggi dito sa bakunang Sinovac. Pero ang gusto ngayon nilang malaman mula doon sa 700 na benepisyaryo, maiging yung palaang doon sa pre-screening program, talagang fully decided na sila na magpapabakuna para hindi magkaroon ng hamper doon sa mismong vaccination site. Kauna-unahan ito. Dito lang sa area malapit sa Guagua Community College. Hindi kalayuan yan sa munisipyo ng Guagua. At yung lugar, kung tatanungin mo ko kung papaano nila na paghandaan ito, doon pa lang sa pre-screening, well-ventilated na lugar, lampasan ng hangin. Pero yung proseso naman ng pagdala ng mga benepisyaryo, ito raw ay aayudahan ng transportasyon ng kada barangay. So itong initial nilang pag-roll out sa 49, medyo maliit lang ito, Nicolette, sa tinatarget nila sa mga susunod na araw para at least makita na raw nila, Nicolette, kung papaano yung ritual na pagsasagawa nitong vaccination na maaaring iposisyon din nila sa dalawa pang lugar dito sa Guagua. Pero within the community, nakita naman natin kung papaano yung suporta nitong nasa barangay level na mula doon sa orientasyon at pagpapatupad ng physical distancing. Nakita natin doon sa lugar na hinihiwa-hiwalay, binukod itong mga senior citizens. Mga senior citizen, wala pa rito. Nicolette, kasi
nasa 50 to 59 years old pala ang itong tatanggap ng una nilang nakuhang alokasyon dito sa probinsya ng Pampanga. 10 million itong kanilang inilaan na pondo para dito sa 80,000 na targeted na 70% na herd immunity ng naturang bayan, Nicolette. Salamat, Paulo G. Santos, nagulat. Matapos ang kontrobersyal na run na pinintasan ng mga netizen dahil sa nakompromisong social distancing, nangunguna ngayon ang Barangay Balibago, Angeles City sa mga barangay na may pinakamalaking bilang ng COVID-19 incident sa lungsod. Saan nga ba ang ituturing na super spreader ng virus sa kanilang barangay? Narito ang ulat. Dalawa ang bagong dumagdag sa kabuuang 72 COVID-19 active case sa Barangay Balibago na itinuturing na business district ng Angeles City. Coronavirus hotspot ngayon na maituturing ito sa 33 barangay ng lungsod na sumampa na sa 837 ang active case sa kabuuang 3,876 confirmed case sa Angeles City. From January 1, 31, 2021, 22 lang mo rin kaya kami. Yes, positive. At then may babae pa ini, ano? Pero anyang February 1 to 28, bigla nang mig 25. So manageable ya pa yan. Kami kaya ni mag number 3 kami, mag number 4, mag number 5. Kami pa number 1. O may bigla kami anyang March, bigla lang mitas, the whole month of March, big 66 la. Ayon kay Barangay Balibago Captain Tony Mamak, ang sanhi ng mabilis na local transmission ay ang mga nagpositibong manggagawa ng BPO company at ilang obrero na buhat sa NCR na umuwi sa kanyang barangay. Anyang mag-imbestiga ako, mag-analysis kami, deta mig positive keni, at yung palang may yuli keni, anyang March, labilang adwa na positive cases. So, detang positive cases, labing adwa nga reta, inawaan dalangan din pamilyada. May anyamitas kami makanyan. Ngeni, kareta mig positive keni at close contact, makayabe na kening April, ngeni 94 na la, at out of this 94, 65 na rin at syuka rin pami bale-baleda na positive king cases. Anya makanyan kaming mag-initiate na nung in cause of spike is itang home quarantine, uli daretang positive cases, na tsukarin pa mi bale-baleda, kailangan igutan lareta. Mungkahi ni Kapitan Mamak ang magkaroon ng barangay isolation facilities. Nakapagtataka umano kasi na delayed ang COVID-19 response sa mga nagpo-positibo at kalamitay nasa bahay lamang. Magugulat na lang kami, pagkakausap namin itong mga nag-positive cases, tatanungin ko, nasaan ka ba ngayon? Nasa bahay po. Ba't nasa bahay ka? Positive ka? Dito daw muna kami kasi puno na daw po yung mga isolation at saka quarantine facilities. So, initially, nasa bahay na yung patient, hindi pa namin alam. Sinabi pa ni Kapitan, aborido rin umanong isinusumbong ng kanyang mga kabarangay na ang pagsailalim sa isolation facility sa mga hotel sa lungsod ay hindi libre, kundi may bayad. Kasi, ang babayaran daw nila doon is 1,000 per day. Which is, ang sinasabi sa akin, nawala na po kami ng trabaho, hindi po namin kaya itong 1,000 pesos per day. So much more, with that situation, kailangan talaga magkaroon ng inisyatiba ang local government unit ng barangay na magtayo na ng isolation facilities para i-accommodate itong mga nakakasakit na ito na wala namang kakayahan. Ang nagkukwento sa'yo, kabarangay mo, taga-Angeles? Yes, taga-Balibago. Sa mga naunang report ng CLTV News, may mga hotel at hotel sa Angeles City ang ginawang isolation facility ng City Health Office dahil sa patuloy na nararamdaman na COVID-19 surge sa lungsod. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, di umano'y mabagal na disinfection sa tirahan ng isang COVID-19 positive sa De La Paz Norte, San Fernando, Pampanga, inirereklamo. At paglapag ng foreign warplanes sa Clark, itinanggi ng AFP. Magpalit ang CLTV News.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng National Grid Corporation of the Philippines. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Gusto ko lang manawagan kay Mayor Edwin Santiago ng San Fernando, Pampanga. Sana naman po sa bawat ordinansa at direktiba na ipapatupad nyo, lahat po ng sektor na magiging apektado ay isinasaalang-alang nyo. Hindi na dapat i-operate yung palengke dahil hindi na po siya conducive. Pag taginit po, napakainit po. Pangalawa, pag tagulan naman, bumabaha po siya. Mga kids and parents, excited na ba kayo sa inyong teleskwela classes dito sa CLTV36? Pero nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan! Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes, dapat ang antena nyo ay high-gain UHF. Siguraduhin nasa mataas sa pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal. Dapat at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting tower ng CLTV36 sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, iscan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV, piliin ang options na channels. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV36 sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115. Abot ng CLTV36 ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mapapanood nyo rin ang inyong mga klase via CLTV36 official Facebook page. Mga students, parents at teachers, siguraduhin malinaw ang signal ng CLTV36 sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan sa kapartner nyo sa teleskwela, CLTV36. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita.
Nangangamba ang nasa higit 60 pamilya sa isang compound ng mga kabahayan sa Barangay de la Paz Norte, City of San Fernando, Pampanga dahil sa mabagal umanong pag-akto ng barangay official sa proseso ng disinfection sa bahay ng isang nagpositibong kabarangay. Pangamba nila ang pagkalat ng kinatatakutang novel coronavirus. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. Paulo. Alam mo, Nicolette, nataranta itong mga miyembro ng compound dahil binabanggit nga natin, hindi lang isang pamilya, dalawang pamilya, yan, higit 6 na po yung pamilya doon. At slum community ito dito sa Fructos ng Barangay North, de la Paz North. At doon pa lamang sa lugar, Nicolette, na aking nakita, yung mga miyembro ng community doon, halos napakakitid laang, Nicolette, doon sa binabanggit ng DOH na talagang sila yung mga vulnerable sakaling magkaroon ng positibo. At yun yung pinaguhugutan nitong nagsumbong sa CLTV36 na kung maaari, bakit daw pagkuha sana dito sa nagpositibong miyembro nila doon sa compound na yon, na isagawa na yung disinfection. Dahil, Nicolette, nagunita daw nitong mga miyembro ng komunidad na nagsumbong naman sa atin na halos isang araw at isang gabi na nakatulog itong truck driver at nagkabulagaan na lang sila na ito pala ay positive sa coronavirus. So, ito naman barangay sa pagpunta natin, yung koordinasyon na kung maaari isagawa agad yung disinfection. Ang sinasabi nila, sa dami daw ng nagpo-positibo, Nicolette, ito na yung reklamo din nila. Hindi raka-rakang nagagampanan itong disinfection. So, ang isinagawa naman natin, hindi lang pagbabalita, kundi public service na rin, Nicolette. Tumawag tayo dito sa tanggapan ng City Health Office at katuwang itong City Health o City Public Order and Safety. Sinabi ni Louis Clemente na ito yung kailangang maagapan talaga. Pero aminado sila, Nicolette, na sa kakulangan ng tao, ng team at nitong COVID surge na nararamdaman dito sa lungsod ng San Fernando, talagang yang ganyang mga kaso, Nicolette, kanilang hindi naman sa nakakaligtaan pero yung elemento ng oras na kaagad-agad sila makakapag-akto, doon daw talaga nakukompromiso yung kanilang trabaho. At buti na lang daw, natawag natin sila, pero Nicolette, yung lokal na pamahalaan dyan sa barangay level pala. Dahil doon nakikita nitong mga miyembro ng komunidad na bakit hindi sila nakapagsagawa ng disinfection. Sila pa raw, Nicolette, ang nagkordon sa bahay na dingding lang ang pagitan doon sa marami pang pamilya doon na nakatira. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nag-uulat. Ilang usap-usapan ang kumalat nitong nakarang linggo hinggil sa di umano'y paglapag ng mga dayuhang war aircraft sa Clark Air Base. Ilan sa ating mga kabalen ang nangamba ukol sa isang text message na nagsasabing di umano'y iba't ibang eroplanong pagdigma ang nasa Clark at naghahanda ng pag-atake sa China. Pero paglilinaw ng Armed Forces of the Philippines, walang katotohanan ang naturang impormasyon. Sa isang pahayag, sinabi ni General Cirilito Sobiana, ang chairman ng Joint Chiefs ng AFP na pinakakalat lamang umanong impormasyon para magdulot ng takot sa taong bayan. Nakiusap din siya sa publiko na manatiling kalmado. Samantala, itinanggi rin ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na may grupo ng mga general na nananawagan ng mas matapang na pahayag mula kay Pangulong Duterte kaugnay ng pananatili ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Hindi rin daw totoo na nagbabanta ng withdrawal of support ang nasa 500 military officials sa Pangulo.
Sa pagbabalik ng CLTV News, pagtatayo ng community pantries, tugon ng mga Kapampangan sa gutom na dala ng pandemya. At DSWD Region 3 handa raw magbigay ng food packs sa mga lokal na pamahalaan. Nakapos ang pondong pang-ayuda. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ngayong mabilis at muling kumakalat ang sakit na COVID-19 sa komunidad, hinihikayat ng siyudad San Fernando ang pagkakaroon ng diary ng bawat Fernandino. Ang diary na ito ay maglalaman ng pang-araw-araw na listahan ng iyong mga pinuntahan sa tuwing ikay lalabas ng inyong tahanan. Halimbawa, kung ikaw ay isang empleyado at pumapasok sa isang kumpanya, maaari mong umpisahan sa paglilista ng plate numbers ng mga nasakyang transportasyon, mga nakasalubong at nakausap na kaibigan at kung ilang minuto ang tinagal ng inyong pag-uusap. Mga katrabaho na madalas makausap at makasama. Mga establisimentong pinuntahan at pinagbilhan. Halimbawa, ikaw ay dumaan sa isang parmasya upang bumili ng gamot. Maaari mong isulat sa iyong diary ang pangalan ng parmasyang pinuntahan at kung sino sa staff nito ang iyong nakasalamuha. Panghuli, sa inyong tahanan, ilista ang lahat ng miyembro ng pamilya na iyong kasama. Ang diary na ito ay isang malaking tulong para kung sakaling ikaw ay magpositibo sa sakit na COVID-19, mas mapapabilis at tama ang paghahanap ng mga taong nakasalamuha mo o ang mga tinatawag na close contacts. Sa paraang ito, agarang maaaksyonan ng syudad ang pagdadala sa kanila sa isolation facility at pagsasailalim sa kanila sa swab tests at maiwasan ang pagkalat pa ng virus sa komunidad. Para sa inyo, maaaring hangakbang na ito ay nakakadagdag lamang ng inyong trabaho. Pero para sa medical workers at frontliners na lumalaban sa COVID-19, ito ay isang malaking suporta at tulong. Sa simpleng pagsusulat sa iyong diary, nililigtas mo ang pamilyang Fernandino bukod pa sa iyong sarili. So, please do your part. Keep a diary to stop spread in the community. Gusto ko lang manawagan kay Mayor Edwin Santiago ng San Fernando, Pampanga. Sana naman po sa bawat ordinansa at direktiba na ipapatupad nyo, lahat po ng sektor na magiging apektado ay isinasaalang-alang nyo. Hindi na dapat i-operate yung palengke dahil hindi na po siya conducive. Pag taginit po, napakainit po. Pangalawa, pag tagulan naman, bumabaha po siya. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Matapos mag-viral sa social media ang Maginhawa Community Pantry, ilan sa ating mga kabalen ang tumugon sa tawag ng panahon at nagbukas ng kanilang version ng community pantries para makatulong sa mga nagugutom ngayong pandemya. Ang kanilang nakaka-inspire na kwento, silipin sa ulat ni JM De Jesus. Tila isang batong itinapon sa tubig at lumikha ng alon ang sinimulan ng isang Kapampangang mag-aaral sa University of the Philippines Diliman na si Ana Patricia noon ng Angeles City. Nitong nakaraang linggo, viral sa social media ang Maginhawa Community Pantry na binuo sa pilosopiyang magbigay batay sa kakayahan, pumuha batay sa pangangailangan. Bunsod nito, iba't ibang mga community pantries ang nagsulputan sa buong bansa kabilang na dito sa Pampanga dahil marami ang mga nawalan ng trabaho kaya pahirapan ang paghahanap ng mapagkakakitaan upang may makain sa araw-araw. Hindi naman naging hadlang ang estado sa buhay maging ang edad upang tumulong ang iilan para sa ating mga kababayan na nangangailangan. Nagtayo ng community pantry ang mga kabataan sa Pampanga upang kahit papano ay maibsan ang hirap na dinaranas ng ating mga kabalin. Isa na dito ang mga volunteers mula sa Balibago, Angeles City.
Ngayong pandemya, nag-exert po talaga ako tsaka yung mga kaibigan ko ng todong effort sa parte namin para makapaglingkod din po sa iba. Mayroon namang community pantry na iikot sa bawat barangay sa Apalit. Ginagawa namin, nililipat namin to everyday, at least 2 barangay everyday, para nadi-disseminate na maayos, nakikinabang ang iba't ibang mga tao sa Apalit. Hindi umano mahirap na bagay ang pagtulong lalo na't walang hinihingi na kapalit at bukal ito sa kalooban. Isa lamang itong halimbawa na hindi tayo dapat patinag ng problema dahil may mga taong tutulong sa atin sa gitna ng pandemya. Isa rin daw itong paniniwala ng mga sinaunang Kristiyano. Hindi tayo dapat matalo sa depression, hindi tayo dapat matalo sa kawalan ng pag-asa. Para sa mga nais magbigay ng donasyon, maaaring makipag-ugnayan sa mga organizers ng mga community pantry sa inyong mga barangay. JM Jesus, CLTV News. Sa iba pang balita, nakahanda raw ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 na magbigay ng food packs sa mga lokal na pamahalaan na kinakapos ang pondo para sa ayuda. Ito ay matapos ang suntayo ng community pantries sa iba't ibang lugar dahil daw sa kakulangan ng sapat na programa ng gobyerno. Si Paolo G. Santos ang may report. Sa inisyatiba ng komunidad na kanya-kanyang paraan sa pagtulong sa mga apektadong mamamayan na nagugutom ngayong panahon ng pandemya, na itatanong kung saan na nga ba umaabot ang programa ng gobyerno para labanan ng kagutuman ng pamilyang Pilipino. Ayuda galing gobyerno, meron po ba tayong inaasasa ngayon? Wala po. Wala po, malaking bagay po yung mga ganyan. Malaki pong bagay. Mas nararamdaman niyo pa yung Wala pa pong ayuda, sir. Wala pang ayuda. Wala pang ayuda, sir. Nakikita ngayon dahil pandemya, walang lumalabas na tao. Yung ayuda pa galing gobyerno, may inaasa po ba tayo o may namimigay po ba sa ngayon? Wala na. Kaya umaasa na lang po kayo sa... Masan-masan namimigay ng may tumutulong. Dahil dito, tinangka ng CLTV News Team na usisahin sa Department of Social Welfare and Development Central Luzon kung ano na ang koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan ng 7 probinsya dito sa Central Luzon sa mga kababayan na nahihirapang makapaghanap buhay ngayong mahigpit pa rin ang community quarantine. Ayon kay Rainiel Grospe, ang spokesperson ng DSWD Region 3, may alokasyon ang DSWD para sa mga LGUs na kinakapos na ng pondo para sa ayudang pagkain. Tinuturing kasi natin na crisis situation ito, no? So sa panahon ng mga disaster and crisis naman, handa naman yung regional office ng DSWD na mag-augment ng resources. Ang proseso nito ay koordinasyon lamang umano ng Social Welfare Division ng LGUs kung gaano kalaki ang bilang ng populasyon na pagkakalooban ng ayudang food packs. Resources na ito ay yung family food packs or non-food items ng DSWD. So basta nag-request yung local government unit at nag-report sila na na-exhaust na or malapit na ma-exhaust yung resources nila. Paglilinaw naman ng DSWD na ang food packs na mula sa ahensya ay hindi maaaring i-repackage. Hindi lamang bigas ang laman nito at bilang rin umano ang item nito sa isang supot. Hindi pwedeng bigas lang kasi naka-pack na agad yung mga namin, yung mga tawag dito, yung mga family food packs namin at yung mga family food packs ng DSWD ay hindi pwedeng bawasan or paghiwa-hiwalayin. Pwedeng dagdagan pero hindi pwedeng i-repack. So meron ng bigas doon, may delata, kape at iba pang mga pagkain. Sinabi ni Grospe na may mga programa din kasi ang mga lokal na pamahalaan para sa pag-akto sa krisis ng kagutuman ngayong pandemya. Sakaling maipit ang pondo ng mga ito ay saka sila maaaring magbigay alalay. Sa mga nakalipas na araw, nagsulputan ang mga community pantry sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagsilbing inspirasyon ng mga ito ang Maginhawa Community Pantry sa Quezon City na sinimulan bilang isang social action solidarity na tugon sa lumalalang problema ng kagutuman. Paolo G. Santos, CLTV News.
At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 News, at CLTV36 Official, at CLTV36. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.